komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon iyang adlaw kadasig lang Biyernes na kita kag katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Katawhay sang dalanon bangod nga karon nga adlaw gindeklarar sang Malacañang bilang holiday. Aksyon Hotline! Para sa aton nga mga Muslim brothers sa aton pagparamyaw sa inyo tanan nga mga nagamonitor karon nga aga. Aksyon Hotline! Tob-tob kita sa takna nga alas 9:15 nga magapangalagad sa inyo pagi sa pagdulong sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita diri lamang sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ginaabi-abi taman ang aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Ang mga nagatutok paagi sa YouTube kag subong ang mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio. Bangod nga Aksyon Radio Bacolod hindi lamang on air kundi ara man kita available online. Aksyon Hotline! Ano mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga panibag-o nga record sa Bacolod City kaso sang COVID-19 nagtaas. Itekta karon sa pila ka mga local authorities naton kag local officials man may ara sang gin-report nga nagdugang sa listahan sang napatay. Aksyon Hotline! Diin ini sa rini nga lugar diri sa siyudad sang Bacolod no na-report na bala ini sa talatapan sang local IATF chairman. Aksyon Hotline! Sa iban pagid nga balita, may aras ang panibag-o karon nga ginpasakaan sang kaso o opisyal sang barangay nga ginapasakaan sang kaso sang CIDG Bacolod bangod sa gihapon sa tagtaganay sang Social Amelioration Program o ginatawag nga SAP. Aksyon Hotline! Sa Negros Occidental, may ara na sang ginpermahan kahapon nga daw si Governor Eugenio Jose Lacson executive order nga nagapalawig sang modified general community quarantine sa bilog nga probinsya tubtob Agosto 15. Aksyon Hotline! Amo ni ang balantayan ta for today bangod katapusan na gidlang nga adlaw kag dirata may banuan. Ano ang desisyon sang National IATF kon parte sa mangin status sang Negros kag Bacolod bala maga-decide ang NAA o National IATF nga magpabilin o kon iga-extend ngang Bacolod ipaidalom gyapon sa MGCQ. Aksyon Hotline! Kadadlaw damo ang mga nagapamangkot bisan kita hindi makapaway sang sabat halin sa text hasta sa chat nga nagapamangkot anong matabo sa Negros ka Bacolod umpisa buwas nga daw. Aksyon Hotline! Tindi kita kasabat sina bangod kay ang ginasaligan taman ang desisyon didto sa national opisina kag National IATF. Sila na maka-decide mo, kita mo
depende na iya sa National IATF, kung bala, ipabilin kita sa MGCQ o ang pilag ka mga lugar, i-elevate nila sa mas istrikto pagid nga community quarantine. Action Hotline. Ari pagid ang isa ka balita kahapon, may meeting nga ginkandak si Mayor Bing Lunadia sa mga opisyal sang hospital sa Bacolod. Amat-amat na subong nga nagakaubos o kun ang kapasidad sa mga hospital sa pag-cater sa mga pasyente, amat-amat na nga nagadyutay, nagakapuno na ang ilang capacity. Tikon amuning sitwasyon, mabot sa ulihi, galiyakon, may iban ka nga balatian, di ka nakasulod sa ospital. Action Hotline. Kag isa pagid kabalita kag update karon nga aga. Ngaton tutukan kay ang PhilHealth may minilyon ka pesos nga utang sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ay, way nila yagin bayaran tubtub karon. May aras ang ginhimo nga apag-akto ang Lone District Congressman sang Bacolod. Action Hotline. Amoy na so parang pinagkamadalag ko ng mga balita nga tuntutukan nagkaroon iyang aga sa national. At of course, ang dalagan gyapon sang update sa COVID-19, iplastar ta nagkaroon sa inyo kay sa bilog nga kalibutan, hindi gid mapunggan kada adlaw, no? Nagataas gid ang numero sang mga kaso sa COVID-19. Iniya patimaan kag sinyales nga aslong nga wala pa sang nadiskubrihan nga vaccine, ti dapat hindi kita na magkumpiyansa. Buwas man nga adlaw diri sa Bacolod, maumpisa na ha ang operation sang Task Force Disiplina. O kung nagapasaway ka, wala ka nagatuman sang ginatawag nga health protocol, may ordinansa, may kasuguan kita, tapos kagid kung in kaso nga hindi ka magsunod, mayara ka na sang obligasyon nga mamultahan, may mga pinalidad ka nga tubangon na sigian nyo na. Ang mga nagapinasaway, way gasunod sini, tibasi kon mamalayran ka, kung taga Bacolod ka 200, kung out of town o sa probinsya 300. Action Hotline. Amo nang pila ka mga konsekwensya kung hindi kamo ay balo magsunod sa ginapatuman nga health protocol. Ti may ara na mo sige-sige na ni may mga gin-create ng miyembro sang task force ang city government o Bacolod. Ti kon mag-amo ganining sitwasyon, malabayan kamo kag sa mga tag-iya sang negosyo, tandaan nyo gid nga kon kamo dira ang matsambahan ang inyo abing nga mga customer, hala pati bala kamo may ara sang obligasyon, kag pati kamo may ara man sang pinalidad o kon multa. Action Hotline. So hindi lang ni kay obligasyon no sang mga individual nga madakpan sang uplan kag task force disiplina, kundi pati mga negosyante no nga nagapanang-iya sang mga negosyo kung hinali sa inyo lugar, hinali kung sa inyo sining matsambahan nga sa inyo lokasyon sa negosyo, o dira madakpan ining mga pasaway, at pati kamo mayara pinalidad. Action Hotline. Alas 8:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Let's go to work diri sa aton sining pagpangaragad. Now gina-check naton ang talatapan sa City Health kay subong do medyo limitado ang ginahimo nga pagpa-interview ni Dr. Grace Tan. No, kung tani siya ni ang magaserbi nga spokesperson mo sang sudad sa Bacolod. Ang problema kay kalimitado sa mga information nga ginahatag niya, no? Why gid siya masyado pa-interview na subong bangod man nga ti posible ginahulat naman nga unahon anay ma-inform ang magkopdanan niya sa Interagency Task Force. Tiyang balita subong may ara mo sang
napatay naman allegedly diri sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Ang report, senior citizen, din siya nga barangay. Kay ang taga Bacolod City deserves to know o kung gusto man nila makaibalo kung diin nga lugar. Ang problema lang galing sa kinaiyasang tao nga kuning kaso kapin pagid bala sa ginahimo sang gobyerno nga i-sell off o kung i-lockdown na lugar, mayara gid iban nga magkaibalo nga mga residente nga mayara sang patigayunon nga lockdown sa ila sining nga mga purok, nagapanagyo nagadalagan, nagasaylo sa iban nga lugar. Action Hotline. Ti part ina sang contact tracing nga ginahimo sang gobyerno. Action Hotline. Pero antes sina no sa mga development, standby kamo kay i-try tagin ni karon nga magkuha ni ang latest nga mga information from the CHO kag sa chairman sang IATF diri sa Bacolod, no? Paagi kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, hibaloon tana. Action Hotline. Ang talatapan ni Congressman Greg Gasataya ang the best sinik kay mayara siya mga bulig kag may mga inisyatibo nga ginapatigayon agod mabuligan di lang Corazon Locsin kuring City Government of Bacolod para man nga may mga available funds nga pwede magamit. Pero may ara sa ginimo lately nga sulat si Kong Greg kay ang utang gali sang PhilHealth no napabay duay na sapakan kag ang obligasyon sini para sa mga sa Corazon Locsin duwas ta subong duay kun nila ginatinder. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the non-district congressman of Bacolod City. Kong Greg, may ngaga sa imo. Action Art, may agasi mo, may agagitator ng mga tagpalamat. Salamat gid sa time. Kong, tell us, nanuni may ara kagin padala nga communication sa pamunuan sa PhilHealth about sa obligasyon nila sa Corazon Locsin nga daw ay kuno maatindihan? This started Action Art last week, no? Sa nag-istoryanan kami ni Dr. Delon. Okay. Nag-discuss kita about financial situation ng CL Monte Libano, no? Kabalo kita damo additional nga mga expenses ang hospital because of the laboratory, no? Plus the influx ng cases, no? So on and so forth. No? Until nalabutan ng punto nga ginrelay niya sa akon nga may collectibles pa sila, receivables pa sila from PhilHealth, around 134 million pesos. No? Sus, kadako. Ang ining receivables, that's correct, Action Art. No? This started 2018 pa nga mga receivables. 2018, Part 18, Part 19, and then 2020, Action Art. No? Okay. Yung bayaran sila sang nagligad, I think before June, very minimal amount, no? But siling ko sa ko Doc Pilagit, yung total gid nila nga collectibles is 134.6 million pesos, no? Ang ini nga PhilHealth Action Art, amo siya lang kung may mga admit kita nga mga pasyente da sa Corazon, iban, no, charge sa PhilHealth. Okay. So, nga bayaran sang pumuluyo, i-charge sa PhilHealth ang ina nga portion. So, bali dapat supposedly income na siya sang hospital for its operations, but PhilHealth ang mabayad sina, no? So because of that receivables, immediately nagkiwan kita sang isa ka letter kagin palapot dito sa kay officer in charge, President Morales sang PhilHealth. Kagin palapot naton ang ining concern, no? So we are waiting for their reply until late last night. By Monday, kung hindi ni sila maghimo sang positive na tikang on our request, we will be forced to file a resolution sa Congress. Kay ibanta nga mga upod nga mga kongresista nagpalabot naman sila sining interest nga magsuporta, no, sining panawagan for PhilHealth to take action sa ila sining balayran sa Corazon Locsin. Part na ni siya kung sang healthcare program nga ginpatuman sa gobyerno nga titanan diri nga tawo magsulod na sa hospital, cover sila gilayon sang PhilHealth, amo na ni siya? Kini siya Action Art
kuan panis nagdigad panis siya nga programa kaya Universal PhilHealth Law kundi do lately lang siya na approve no. Okay. Ini siya part sang if you can recall may programa sa nagdigad ang DSWD bala. Na i-enroll ang aton nga mga kauturan sa PhilHealth ang mga wala ubra ang aring na mga tigado nito ng mga utod tagaan sa PhilHealth. So part ni siya Action Art kasi na programa. Baw kung mabayaran mabayaran ni dako ni tani nga ma-utilize so kung magamit nga pundo sang Corazon Locsin damo pa ni magkantuan nila nga services da o kung sa operation nila. I agree Action Art no actually mo giding gina workout naton kiti may ang DOH may pundo kita nga na pa-allocate for CL Montelibano during the budget hearing last year na pa-approve kanis na sulod sa GAA. Isang medical assistance program. Pwedeng medical assistance program, ayuda ni sa Action Art sa mga ma-admit lang mga taga-Bacolod nga kung ma-admit ka sa Corazon, may hatag na assistance until sa nga way ka na balayran. Pero yun nga pundo, hindi pwede magamit ng ipakal mga testing kits, ipakal supplies, kundi assistance gini siya para sa mga ma-admit nga pasyente. No, that's why nga isa gid tani na ma-utilize sang CL Montelibano Regional Hospital would be ang PhilHealth contributions kay according kay Dr. Delon they are spending about 7 million pesos a month. Grabe para ba? Sa laboratory amuning mga mga kits, supplies, so on and so forth. No, ang aton risk the reaction art is ini nga programa ang pagpatukod sa laboratory, the joint project between CL Montelibano and the local government LGU Bacolod. But ini siya ang supplies ni siya later on will come from CL Montelibano na from Corazon Locsin. So mabudlayan na siya nga magsigi sang sustain din kung wala na siya kuan Action Art no kasi kadamo ang test mo everyday there is Bacolod pila ka gatos ang gina-test naton no so kinanglan gid ang ining dugang pundo for Corazon Locsin Action Art. Ang lain pagid kay tidog amat-amat na puno ang capacity nila nga bangod sa sining pandemya pagid subong no amo na ang problema even sa mga private hospital kong. Yes, that's correct, Action Art. And I think it's happening all over the country. Yung mga sitwasyon, Action Art. Sa nagapadayon nga problema sining COVID-19, I understand ang office mo may ginallocate magita appropriation o kung pundo nga ati magka-augment makabulig man tel asar din siya nagtulupa. Action Art ang sa office actually initiative na malani isang opisina kay wala man sang unlike before kami hara sang pork barrel no Okay. so kung way na pork barrel kay all government funds directly gina-allocate na niya sa mga national agencies no so kung may mga programa ang pundo ipasulod dito and then kita ang facilitate no kung anong mga nami nga mga programa no like for example ang paghatag sang dole no ining dole sa mga sa nagdigad during the ECQ sa mga drivers no tupad no may mga ongoing siya nga program no and then ang aton nga ginahimo personally sa office is right now every time mera sa mga lockdown nagapadala kita food assistance sa mga pamilya nga na apektuhan so it's ongoing every day. So bungaga, may ato naman to kapitan nga nagtawag, I think to duwa ka purok, may to damo gid Action Art ang sige subong. On that note, kung salamat gid sa imo siningit tempo, unless may tugon ka sa nagapadayon ni nga problema, kag-advisory man sa mga Bacolod nun. Well, Action Art, salamat gid no sa inyo sa Action Radio sa padayon nga pag-obserbar, pag-monitor, paghatag sa mga constructive na mga suggestions no pag-point out sa pila ka mga lapses nga ginhimo kan sang namon sa gobyerno kay kinanglanon gid mo na at times yung mga butang hindi na makita bala nga makita ninyo ya sa media no so nami gid nga at least mayara sa amuna nga nagakanabo subong so ato na gid padayon nga pilar sa aton nga mga kauturan diri syudad sang Bacolod no nga kuan gid padayon na gid kita na mag-implement sa aton tagsa ka panimalay
sa mga health measures, health protocols, no, the usual social distancing, kag mask, kag pag-observe, kag paghalong gid pangugas ang naton sini nga mga kamot, kag pagsunod gid sa ginapatuman nga mga obligasyon kag guidance ng gobyerno. Salamat gid Action Art, more power sa inyo sa Action Radio, Mayangat. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya sa Bacolod City. Kita mo na, ang gobyerno kundi may mga program nga ginahimo na ang PhilHealth, ting obligasyon nila ni among pagbayad sang ilang o pagkuha sang pondo nga dapat obligasyon nila ang pagproseso agon ma-provide ina sa mga hospital man kundi dalon ang pasyente sa hospital. I-providean sa hospital ang magkinanglanon. Tikon sa pribadong hospital, obligado ikaw nga magbayad na sang imo balayran. Now, ang gobyerno nag-offer nga buligan kapin pagid mga pigado, no, nga mga pasyente. Ang problema, kay nagakaubos na ang mga ginagamit nila nga mga kits kag iban pagidi, no, sa hospital for their operation, kay ginabuligan ang mga pigado man nga ginadala sa mga pampublikong hospital. In the case of Corazon Locsin, 2018 pa ho, tinanoning PhilHealth, taway ni nila yung ginasapakan man. Action Hotline. Isa sa ahinsya sa gobyerno nga karon nagalukdoman sang tuman kadamo nga mga issues. Issues sang korupsyon allegedly, nga ti may mga investigation, may mga opisyal na gani, nga ila sining mga lideres dira, kag mga miyembro kagin pasakaan sang reklamo. Action Hotline. Tikon ma-provide tani ini kag hindi atrasado, man gobyerno ya normal gid man nga portika nagaynay o kunhinay ang pagproseso sang dokumento tipro sa kalawig malabutan gid iya tag 2 ka tuig antes masikaso kag mabayran ang obligasyon nyo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan.
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha. Ang mga OFW nga nagapadala sa mensahe sa Aksyon Radio Bacolod nga nagapamangkot tanong rason nga na-delay na naman ang ila sining RT-PCR test. Anay nga nagkuha sang private nga biological laboratory ang OWA nga dito ning ginadala iya ang specimen sa mga OFW ay naglawig naman ang tiyempo ho, nga pagpagwa sa ila sining result. Action Hotline. Anong tabo man ti ang mga OFW nga reklamo na o basi mo lang butan naman binulan sa hotel man kadaaga porti mo way untat nga pinadala sang mga OFW halin dito sa Metro Manila. In fact, ang karon sa mga hotel kag pension houses mga 400 suno iya sa kay Councilor Israel Salanga. Ang problema pagid kay na-delay ang bayad sang uwa sa mga pension houses kag hotel. Di may iba nag-atras, way na kuno nagabaton, sang gusto pang mag-check-in dira nga mga nag-aalabot, kundi ginagamit ang mga hotel kag pension houses bilang quarantine facilities. Di mo ni subong problema, okay, ambot din ang delivery sa proseso sa mga dokumento, amo na balang rason kung nga ang wala iya naguntat ng iban nga mga hotel nga mag-offer sa services nila. Now, ang syudad sa Bacolod may motorcade sila karon nga gamon ng rason nga daw alang-alang si Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang IATF kay gusto tataning kuwaon ni nanuning detalye gid sang City Health kundi ang Bacolod City ang ginpagwa diri pinaka-latest nga record sang City Health ang kadamuon na sang kaso sa Bacolod. Ang confirmed cases nagdangat na 194, although may naka-recover nga 64, may ara man sang admitted nga 16
may 17 nga naka-home quarantine kag ara ang 90 sa facility quarantine. Pero ang problema sini sa sining record balag kay may ara magin pagwang nga report nga may isang napatay ang question sumong taga diin siya diri sa Bacolod. Sa kay Dr. Grace Tandok, basi kon matagan mo kita information nagatawag kami disi mo galing kay daw hindi gid available nga maghatag information karon nga aga si Dr. Grace Tan sang City Health Office. Sa iluan ko lang very quickly kay ari na sa aton nga linya ang patrol. May panibag-o naman no, nga kaso ang CIDG sa isa ka barangay diri sa Bacolod, pila ka mga public official ang ginpasakaan, parte gyapon distribution sang SAP o nanog diin ini nga barangay sino magin pasakaan pati ang DSSD kuno dogin dalahig. Patrol reports. Let's have Action Eden Abuso sa patrol. Action Eden, good morning. At lahat ng yakang sa tanan natin ng tagpalamanti. Live kita di karon sa talatapan mismo sa CIDG Bacolod. Kag-upo Action RC Chief Master Sergeant Ramiro Bocotano nga mong investigator on case nga di may bag-o naman Action Art kung nagpadayon ng COVID-19 pandemic. Di wala man nag-unsat ang CIDG Action Art regarding ni Yapon sa SAP. Sir, good morning. Live ka with Action Art I Hope 1 Section Radyo Bacolod. Sir, can you give us a little background, sir? Ano ni nga barangay ang ipasakaan ng case? Ano nga case, sir, kag sanday sino mga respondents? So far, good morning. Alang mga kausuran ta sa Bilog sa Bacolod kag sa entire na province sa Negros Occidental, no? So, gintagalo ko lang sa tanan nga kapon, ang CIDG Bacolod, nagasampa na naman ang kaso, particular sa distribution sa social immersion program, particular ang Barangay 11. So kahapon sa aga, sa alas 10:30, na-file na natin ang kaso sa violation sa Republic Act 3019, 6713 kag sa Republic Act 11469, batok sa mga kagawad, kapitan, kagawad sa Barangay 11, nga mo sila si Honorable Evelyn Taasan, ang incumbent barangay captain, ang anak niya na si Honorable Kagawad Ronila Servalo Silo. Kasali naman sa complaint naton amon ni si Bernadette Fuentes, ang social worker sa DSSD. Napilman si Ma'am Kita Estero, ang City Department Head sa DSSD Bacolod City. Uy. So, ano ni sir ang allegation or paano ni nabuo ang complaint, sir, against them? Ang nakabuo ni, previously, napapato rin ang mga complainant. So, actually... Pila na ka nagka-complainant, sir? Ang complainant 5. Ang complainant amo ang kagawad, amo si Barangay Kagawad Perla Villa Cruces, si Kagawad Loyne Grace Morales, kag ang Chief Tanod na si Ray Di Colomon, kag ang si Maria Los Flores, kag si Minerva Gamboa. So, ang aligasyon na ipasakad na sa aton diri sa CIDG Bacolod na during sa barangay selection process, gina-prioritize sa amuning kapitan kag anak niya si Kagawad Ronela Servalo Silo in connivance ni Ma'am Bernadette Fuentes, ang social worker na naka-assign sa barangay 11. So, ang natabo ni, gina-prioritize nila pagpili ang mga kaalyado kag ang mga relatives mismo sa among barangay kapitan. So, ang iba nilang reklamo kay halos may mga potential beneficiaries sa barangay 11 na waiting na dapat na nagpaabot sa surveyor na tagapilion sila. Kay nakita man natin na nabilong sila sa Forest of the Poor pero hindi sila ginatagan sang pansin sa among kapitan kakagawad in connivance ni Bernadette Fuentes. Kaya kinapriority nila. So, pagkatapos itong na-endorse na ang mga pangalan sa mga makabaton sa Barangay 11, direct sa DSWD, nagpadala ng letter itong mga potential beneficiaries na more or less 40 sa pinatunguluhan ni Kagawad Perla, Villa Cruces, ni Kagawad Loyne Grace Morales, mga 40 no? Kabilog ng mga potential beneficiaries. Nag-ayo nga katagan sila ayuda at natamaan sila sa pandemic period na tigado nagikayo. Pero why sila pinapahatagan pansin sa DSWD? Amo nang pati silang pasita pero ginapid nila sa kaso.
So nakita naton during sa pagkandak na to ng investigation, nakita ko nga halos ang iban nga nakabaton sa social operation sa program sa Barangay 11 ay hindi taga Barangay 11. So, with regards sa mga documents na makakuha kita ng strong evidence, nagagad kami ng mga barangay certification sa ibang mga barangay sa natulod at nakita na to, na-prove na to na hindi sila taga Barangay 11. So, may ara taga Barangay Estepania, may ara taga Barangay Handumanan, may ara man sa 9, 10, 12, Barangay Singkang, kag Barangay 35. So, may ara na nakabaton na mga bagong nga recruit ang mga kagawa. May harap na nakapaton sa mga family members sa mga barangay kagawad kag barangay kapitan. So, nakita na nga may unfair and biased selection sa during sa selection process. Amo nang nagreklamo na gid sila siya di bakulod. Pero so far, sir, 5 lang din sila or may nahambal sila nga may mga upod pa tani pero nag-isol because nga may kahadlok, sir? Actually, nga last month, mga month of June, I remember, no? Mga 17 sa kabinog. 17 o 18. Tapos, ang amo na lang nabilin, 5 na lang ang willing na may agresibo na sila, na mustan sa complaining witness na magpailan na kaso ini nga mga official, kada mga appointed employees. Okay, parang hindi na daw hindi na nila makaya ba nga para sobra na to. So, ang trabaho pwede pag-assist sila pag-validate, pagkandak ng case build-up. So, may nagagag kita ng mga ebidensya, ito yung nakapon. Oo. Sir, pero with regards to this, Valerio mentioned, though 17 or 18 ang una nagkanto dire, tapos nag-ibang niya 5 na lang, sir. Nag-aalambot pa kamo sa point, sir, nga ginausisa nyo atong the rest or ang iban kung nga nag-isol sila, sir? Medyo ma'am, siguro nadala sa istorya, ginpromisa nga basin hatagan sa second trans, so far ang iban nahatagan na sa second trans. Pero itong sa listahan nga sa letter ni Kagawad Perla Address to DSWD, nakita mo din nga may 40 kabilog, more or less ma'am, no? So kasama na dito itong mga complainants sa 18 city at 18, pero ang iban nakabato na daw sa second trans. Pero ang iban nga nakita na kung hindi ka sa politika, why di sila kabaton sa second trans? So amo nga decision na lang sila. So ang nabilin ang iban kay kagawad sa duha kagawad ay ang chief barangay tanod na si Idi Kulungon, siya lang gid sa bilog nga mga barangay tanod sa 11, siya lang wala ginatagan sa ayuda. So nakita na to na kontra siya sa kailan. So may duwang ka sibilyan nga tumuluyo sa 11, amo nga nag-assist kay sa duha ka kay sa sir, amo na nga 5 complete. Okay, sige. Sir, kamusta na lang namo, no? Kahit Barangay 11, ikapila ni sila subong, sir, nga naka-ukongin file na some complaint, sir, diri sa CDG, ma? So, ang propita, ano na diskusyon na amito program in sa Bilogo Bacolod, no? May siyam na kabarangay ang napailan, napasakaan na natong kaso sa social media program. Ano ni sir nga mga barangay yan, eh? Ang unang barangay Elisa, San Langan, Mandalagan, Barangay 19, 35, Pagbansilingan. Sir, insofar na mo, kapatid kita ko na mo, reaction art mo sa mga kakapila ni Sir Gocotado sa iya na mesa. Sir, damo pagod sa mga nagasinulod na walk-in day complaints with regards sa gyapon sa SAP. Siguro katapusan. Bayaran naman siguro magkatapo day, pero ini nga nga pinding ma'am, may isa na ko nga ginapaligid. So may konting ebidensya lang kita kulang. So, kung doon, kasi na po ni sa Marcos o basta listed mag-file po nito, no? Nakita mo bang mga folder dire, ang iban din for validation, for investigation. So, maybe by district, maka-file na mo. Ako lang, okay na tayo itong ikaw ng sekretary. Wow.
may secretary, pakukulaan sa Sir Gokotano. Pero anyway, sa may dugang ka para pamangkot kay Sir Gokotano. Why na gid man kay naway ti siya din ang bala ang burden sumong to prove it in the court ti sila na mangita sa mga evidence ti sila nga kompleto naman sila. Yeah, come again. Siling ko daw ay naman problema, guro kay siling ni Sir to okay naman damo naman sila mga ebidensya gintunaan man nilang at least mayara gid ba siya ng pagpasaka sang case. Okay, sir. So far sa CIDG, sa investigation panel, may basihan na kita mapasaka ang case. Pero once nga ma-file naman ng kaso, ginbutan naman sa complaint referral nga ang mga other evidence to be followed. Amo na sa sir kay kasi may mga karagdagang ebidensya pa nga ipasok nga why na mo nakuha. So, ang gibutan ko sa complaint referral, ang others to follow. So, may mga ebidensya. So, pariha sa natabo sa pilisa, may mga video kita nga gisedibor naton, gisubmit na naton sa piskalya para ma-force sa full satisfaction sa handling fiscal sa mga kaso, sir. Okay. Sige. Salamat gid Sir Gokotano kag action na din. Okay, sir. Yes, Action Art, live diri sa Japon sa opisina mismo sa CIDG Bacolod, ini section Ida na Boto, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat gid patrol, ti bag-o naman ni gindalahig ang DSSD head diri sa Bacolod. Action Hotline. Galing mo na, no? Filing of a case is one thing, and to prove it and to win the case is another thing. Action Hotline. So, hulaton na to na ang due process kag let the court decide depende sa ila sining nga mga ebidensya nga i-plastad dito sa korte, no? Ara na sa korte yung pagdeterminar kag paglantaw kung ano gid man ang salabton sini mga opisyales nga ginapatihan mayara sang nahimo, no, nga hindi mayad sa distribution ng SAP. Good morning lang kay Eva dara sa Rilipan sa Burgos. Gamonitor, salamat. Good morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas.
At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras gindulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentimos ng ubo at sipon. Action Hotline! Sa parabuton or umpisa buwas, Agosto 1, may mga schedule ang Civil Aviation Authority of the Philippines nga ginpagwa na kag tiang sweeper flight sige-sige na ini na hasta sa August 15. Kung maghinay man ang pagpagwa sa mga RT-PCR test sa mga OFW, amo man sa LSI, sigurado problema gid. No kay ti madula ano mawad-an kita sa mag-quarantine facilities. Action Hotline!
ang gina-expect ko gani nagligad nga kumo ang iban nga mga OFW nag-decide na lang nga magpauli o magbalik sa ila trabaho since nga ginpatawag na sa ila magkompanya. Pero kay damo ginagali OFW nga halin pa dito sa ila mga ginatrabahuan abroad nga nagpalauli. O kag gusto giniya nga magkakadto sa ila tagsa ka mga lugar o magkapauli sa ilang mga hometown, sa ilang mga pamilya. Rio, kadamo sa mga nag-contact sa konti, hindi lang sa mga hotel ni sila gatiliner, tisan o ni maalabot man, o ang uwa daw ka, atrasado, gidyahaw. Kamo na lang palawa, pabikuan nga nagkuha na kamo sang private nga biological laboratory, mapadasing ni siya. Ang mga nagapamangkot parte bala sa sining bag-o karon ang detalye sining maginapagwa nga record sa City Health Office kag DOH sa gindugang nga numero sa mga nagpositibo sa COVID-19 diri sa Bacolod karon na lang sa udto no kay may ara abisang motorcade ang city part na ni sang ila information drive bangod mag-aumpisa na buwas ang dinakpanay sang gintukod nila nga task force disiplina. Tidiri sa downtown, sigurado stricto ninyo patuman no, within diri sa syudad, no? Pero tiyan magkapurukan ni abot may mga personnel nga magkalibot, magkatiyog sini kung magsulod katuod sa mga barangay sa magkapurukan, sa mga subdivision, why niya ginasunod ang mga health protocol. Kung alay mag-umpisa ni buwas kag ang operation puwerte, damo-damo ni magkaladakpan kang magbayad 200 bro. Amo na gani nagligad ginapaklaro ta kay ning social distancing bala kung madakpan ka. Kung nagalinya guro kamo sa binayranay o kung balayran, daw may rason kung ang nagadikit sa buli mo yaw kung sa likod mo, daw puwerteng dikit niya siya na yung balasulon, no? Pero galing, kung nagatindog at sa dalan, palapitan kamigo mo, dalahigon niya kaya sa social distancing. Good morning, dalag kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Gamonitor man upod niya si June Sadaya Corilia, Rachel Sadaya Sagal, Ronald Ramirez, kag family Sagal Alarcon, Barangay 30 sa Luzuriaga. Salamat sa inyo na. Kamonitor man si Martin Gonzales, Longbert Hiraposco Caraballo, si Do Vinlor, araman si Attorney Doug Pandan. Attorney, how are you? Regards lang dira. Maying agagid, salamat gid sa pag-monitor. Si John Acosta, monitor man, diri sa aton nga pagpangalagad. Ang iban nga hindi ko malabutan, pasensya gida. Rosano Longgait o Longgakit, pabulig sa mga OFW, mga 11 days na sa GT Hotel, ulapit sa Amonti. Wala pa result. It is fishy, no idea ang provincial. Out of town kamo, nga mga OFW. Tigaling kay basik kon okupado, abi ko gani mapadasig. Ari ng Corazon Locsin, iban diri nga result, diri na gina, orang nga specimen, diri ginapadala, dito man ang iban sa Teresita Halandoni, nga wa nalabutan unsi kadlaw. Idirica Fort kag tanan nga mamiyembro sang OTTG, Christine Taxi dira kag dress sang mga officers and members sang Operation Tulong Task Group may aga sa inyo. Bia Jonathan may aga man kag Nini Inventor Aruza. Salamat sa pag tutok karon nga aga. Why na ko galing tiyempo. Ang iban karon nga ma-update sa udton na lang with Action Rex Kantong sa Action BBB program. Ako lang reminders. Ang aton lang panugyan, sa mga ka-action ta dapat pabakuron tang aton immune system nga hindi kita madali at tapikan sa mga common illness nga sa karon nga panyempo basta may trangkaso, may ubo, may hilanat ka, ginasipon ka, gina-LBM ka, kung kaisa masalaan ka na nga mayara ka sang COVID-19, ti para ibitar ang iban gani ga self-medication mo. May mga hilanat sila, ginakulbaan na, gapraning. Karyo,
Dr. Alfred Spurmangustin capsule ang girekomenda kay sigurado magabulig ini agod nga magbakod ang immune system. Sa aton lawas, hindi ka dali-dali matapikan anuman nga balatian. Man, puro kag organic siya. Anong bintaha? Magluwas ka na mo phytochemicals, ang Santone, nga ara sa Dr. Alfred Mangustin, ang nagapabilin ang natural healing property niya. Ang duna ba na? Nga healing property, kay kung simbugan mo siya sa iban nga erba, kag iban nga chemicals, may ara sang antagonistic effect sa molecular structure sang Santone. So, amo na yan, ang ginagamit ko personally, kag gina-endorse ko sa inyo, para kamo man mabuligan Aksyon at Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,